Kapit na sa outfit ni Auntie do. Ano pagtaon si Sigarilla o si Madam Auntie, kinalo silang nakadali ako mag-abot to sila. Hello mga amiga, no? So narala ako yung pasalubong at doon ako si Auntie Jean o lalaon ko ako sa Cinderella. So isurprise ako silang duhaan ni akong pasalubong na fresh lumpia. Galing dito sa ako ang yatuan na check up dito sa kantin dito sa hospital. So nara ang atong fresh lumpia, ano? Pati lang iagin niro, pagyahang sauce. O syempre na ako tayo kasama kikiri, pakapila ko sa Cinderella o kaganti o katong sobra na ako nga mandi. So syempre, iyan ako sila kapalangga, no? Kaya para lang isuportahan ko nila sa pag-video-video. So palangga ako ginato silang duha. Para sa atong gusto, ilang tumanon. So, napo tayo iandam sa ilang plate o ilang spoon. So, yun, anak sila ka-special. O, tara na guys, uyok ta. Atuhan na to sila, Auntie Jean o si Cinderella. Kapit na ta sa outlet ni Auntie do. Ano may taong si Cinderella o si Madam Auntie. Kinalo silang makadali ako mag-abot to sila. So, ako yung hatag na itong pasalubong sa ilang buwan. Na sila ka mga buwan celebrities. Hatagan na dito ang pasalubong mo. Ay, magsalita dito si Amiga do kung pinakaabot ko. City Buhay. So, ang nakapod, mga yung sa pasalubong. So, ako pala A few moments later. Asa yung kakanong si ano? Si Cinderella o si Madam Auntie? Wala man dali silang outlet. Asa ka kung luhala po na ay. Ako pala, pangitao na po silang luhat. Ayo na dali si Madam Auntie Cinderella? Nana ko pwede sila dili sa kahoy. Uy, tara sila mga amiga. Oh, tara ang isa. Sorry si Cinderella. Tara po si Auntie. Ay, miss ko. Ganang ari maging mo dali sa ibabaw sa kahoy. Dili mo balay. Toucher man mi. Yung monkey, pero kanya lang po yung monkey nga mga gwapa. Kasi kaya naalaman lang. Mga naog na mo diha kay mga akong pasalubong diri ana panuos na mga madam. Sige, bababa na kami. Naog na mo kadaog na. Kanya tong roll oy. Hala, ayan. Nga, lami. Lami kayo. Medyo lami Adam, no? Diba? So, sayang kayo na pinag... Masarap to sa Madam Auntie na 5 seekers. Kanya, kaya di ka na pwede gulay Paris. Di syempre, matukan daw sila. Ha? So, atong palitan og Paris Day. Uy, kalimot na ko. Kay, sa nga na ganito. Ano sila? Naarang ato ang drinks para ato nilang duha. Ayan, hanap-hanap. So, tatlo kami. Oh, guys, pan. So, kanahon na to silang hanap. Pati na lang nila sa ilahang gitaon na snack. Ipay kayo. Hi. Hi. Kaya na? Ayan.